ABAKADA, pagsasanay sa pagbasa ng mga salitang may ha, he, hi, ho, hu. Ha, sa, hasa. Ha, ba, haba. Ha, lo, halo. Su, ha, suha. Haba, halo, hasa, suha. Paano na basahin ng salitang ito? Ito ay basahin, pakibasa ulit. Tama, hasa, haba, halo, suha. Hi, la, hila. Hi, lo, hilo. Hu, ni, huni. Hu, li, huli. Hila, huni, hilo, huli. Paano na basahin ang salitang ito? Ito ay basahin, pakibasa ulit. Tama, hila, hilo, huni, huli. Pagsasanay sa pagbasa ng mga salitang may ga, ge, gi, go, gu. Ga, bi, gabi. Ba, ga, baga. Gu, lo, gulo. Gu, go, gugo. Gabi, baga, gulo, gugo. Paano na basahin ang salitang ito? Ito ay basahin, pakibasa ulit. Tama, gabi, baga, gulo, gugo. Si, ga, siga. Ta, go, tago. La, gi, lagi. Siga, tago, lagi. Paano na basahin ang salitang ito? Ito ay pakibasa ulit. Tama, siga, tago, lagi. Hi, la, ga, hilaga. Ma, la, go, malago. Na, hi, ga, nahiga.
hilaga, malago, nahiga. Paano basahin ang salitang ito? Ito ay pakibasa ulit. Tama, hilaga, malago, nahiga. Ni-la-ga, nilaga. Na-li-go, naligo. Bi-na-go, binago. Ta-la-ga, talaga. Nilaga, binago, naligo, talaga. Paano nabasahin ang salitang ito? Ito ay pakibasa ulit. Basahin. Tama, nilaga, naligo, binago, talaga. Pagsasanay sa pagbasa ng mga salitang may da, de, di, do, du, da, ga, daga. Da, la, dala. Da, li, dali. Du, da, duda. Daga, dali, dala, duda. Paano nabasahin ang salitang ito? Pakibasa ulit. Ito ay basahin. Tama, daga, dala, dali, duda. For more videos, please subscribe to our channel. Thank you po!